So solve natin yung highest possible order Mark 2. So ito yung summary ng solution. First, we are going to get the user input and gagamit tayo ng long data type kasi yung range requirement niya. Tapos, we are going to separate yung digits ng user input. Tapos, we are going to store that sa array such that each digit will occupy one element in the array. Sort natin yung array in descending order. Okay. We can use any sorting algorithm, pero dito gagamit tayo ng bubble sort. Yun. Tapos, print lang natin yung array. Kailangan natin i-check yung negative symbol and sign para sa negative input and trailing 0. So, i-demo kung ano yung mga yan mamaya. Okay, create file, main class, project 1, and then finish. Okay, burahin natin yung mga hindi naman kailangan. So, import java.util.scanner. Ang una natin gagawin yung input. Scanner header, scanner system.in, okay. Long. N na lang yung gamitin natin. Na lang dyan. Okay. Equal to reader dot next long. Yun. Gaya yung laging sinasabi ko, it's a good programming practice to check your program along the way. So, test natin kung nakuha natin yung input. Wait lang. Patalas na sinasabi. Okay, so ito yung highest possible input ng user. Basically, ito yan. Copy-paste ko na lang to. So, test run. Okay, so yun, kaya ng program yung input. Try natin yung lowest possible input. Okay, so kaya niya. Okay. Next, kailangan nating malaman kung ilan yung para makapag-create tayo ng array of size digits n, wherein yung digits n refers to the number of digits of n. So, paano natin malalaman kung ilang digit yung in-enter ng user? Ang technique dyan is to convert the input, yung n, which is long, convert natin to string, then gagamitin natin yung dot length property ng string. Okay. So, string strn, para parang string version of n, parang ganun. Long dot string. So, yung method na to nasa slides ninyo ng strings. So, nandun yun. Okay. Again, test natin kung tama. strn dot length. Okay. So, alam natin na yung length property determines kung ilan yung character meron yung isang string. So, since kinonvert natin yung n into string, then ginamitan natin siya ng dot length property, basically ang mangyayari dyan is that we'll be able to determine
kung ilang digits meron yung n. Okay, so test run natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 digits. Okay. 10 digits. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, kumagana yung program. Try natin ang negative. Negative 1, 2, 3. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, medyo may problema tayo. Kasama kasi yung negative symbol doon sa ang tawag nito, doon sa kinonvert niya. Yun yung problema natin. Okay? So, gawin na lang natin is kung negative si n, gawin natin siyang positive. Okay? So, we can use yung math.abs na nandun si slides ninyo sa math slides, second quarter yata yun, pero para huwag niyong sabihin unfair ako, hindi natin na-discuss. Pag gawin natin, gawa ko ng backup. Long backup. Gawin ko ng backup si n. Ang gagawin lang yan is kokopya ko lang yung value ni n kay backup. Okay? Tapos si n, if n is less than 0, pag negative siya, gawin natin siyang positive by multiplying n to negative 1. Okay? So, test run natin. Negative 1, 2, 3. Okay, so 3 digits. Okay. Positive 1, 2, 3. Oops. 23 lang kasi nandun yung 1. Test run na lang ulit natin. Okay, so positive 3. So, okay na yung input natin. Pwede nyo itong i-shortcut using yung question mark kung gusto nyo gamitin yung ternary operator. Okay. So, isa pang requirement ng program, bawal daw ang single digit. Pag single digit yung in-enter ng user is may error tayo. Okay? Yan. Kopyahin ko na para i-paste ko na lang mamaya. Okay. So, if strn dot length is less than 2, sabihin na lang natin if it is greater than 1. Okay, so dito natin gagawin yung highest possible order. So dyan, else, okay, so take note sa pairing ng bracket natin. Okay. Else system.out println. Okay. Test run. Okay. So negative 1, 2, 3, no problem. Positive 1, 2, 3, kahit ganyan na, okay, no problem. Kailangan daw 2 digit. Ayun. So, kung napapansin nyo din, so every time na sinosolve natin yung requirement, nagsosolve tayo ng requirement, then test run natin. Okay? Karamihan kasi sa inyo parang gusto ninyo one time, big time agad. Pagkaroon ng program, solve na lahat. So, good programming practice is to along the way, chine-check ninyo part by part yung program. Hindi yung biglaan.
Yun. Okay, so basically working na yung pang requirements. Nakikita na natin kung so sa input natin kaya na natin yung lowest and highest range, and nakikita rin natin kung isang digit lang yung input ng user. So dito sa loob nito, dito na natin gagawin yung highest possible order. Okay, so we are now going to make an array. Yung size niya is size of n. So long, tawagin ko na lang na a equals new long strn dot length. Okay, yun. Yun, tapos yung n so bakit ko ginawa yan? Kasi dito, di ba, pag negative yung n na in-enter ng user, gagawin natin siyang positive. Okay? Pero dito, gusto ko makuha niyo yung original value niya. Kung negative siya, hindi kunin niyo ulit yung negative value niya. Kung positive siya, as is. Ngayon, yung original value ni n, sinave natin kay backup, kaya nga siya backup. Ngayon, kung sakaling negative si n, magiging positive siya dito. Okay? Ginawa natin siyang positive para pag ginamit natin tong kinonvert natin siya into string, tapos ginamit natin yung string.length, yung .length property ng string, hindi niya isasamang ibilang yung negative symbol. Okay, so yeah. So dito kaya dito gusto natin yung original value yung masunod. Okay, yon. So iba-iba yung paraan sa pag-split ng digits ng n. Ang gagawin ko is yung ginawa natin before, yung modulo and division combination. Although yung iba naman, since na-convert na yun sa string, ginagamitan nila ng carat, yung strn.carat. Okay? So ibang solution yun. Ang ipipresent ko para mas related siya sa second quarter project is yung paggamit ng combination ng modulo and then yung division. Okay? So yeah. Index equals 0 while n is not equal to 0. Okay. A at index is equal to n modulo n. N is equal to n divided by 10 index plus or para hindi kayo malito. Okay, so na-discuss ko na to last second quarter kung paano yung modulo 10. Ayokong i-discuss ulit yan. Okay, pero na-discuss ko na yan. So we're in yung modulo 10, nakukuha natin yung last digit, and n equals n divided by 10, tinatanggal natin yung last digit. Okay, so we will repeat the procedure until such time na maging 0 yung n. Okay, yun. Okay, tapos for every one nilalagay natin, so yung last digit lalagay natin sa index 0. Okay, yung ones place, tens place index 1, hundreds place index 2, and so on. So basically mababaliktad ngayon siya pag nilagay sa array. Okay, so test natin, print natin yung laman ng array kung na successful ba na napaghiwalay natin yung mga digits ng number. So naka-declare na yung index dyan, kaya ang gagawin ko dito, i-reset ko na lang siya sa 0. Then palitan na lang natin ito ng print. Print na lang.
Okay, so dot length. Mapapansin niyo yung dot length ng A, walang parenthesis. Kasi we are referring to an array, hindi tayo string. Okay? So, yung dot length dito, may parenthesis kasi yung strni string. Yung dot length dito, A is declared na array, hindi siya string, kaya wala siyang parenthesis. Okay. Test run natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Napag-hiwalay ulit. Kaso may error. Mali. Dapat less than lang. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito yung sinasabi ko. So, napaghiwa-hiwalay natin, pero baliktad. Pabaliktad siya. Okay. Wala namang problema dyan. Kasi isosort naman natin yan mamaya. Okay. So, pag pinaghiwalay natin yan, negative yung bawat symbol ng bawat number. Okay. Huwag nyo na lang ikumpara yan sa math. Hindi ko lang sure kung sa math, pag ganyan yung number, tapos pinaghiwalay mo, negative yung bawat digit. Pero the reason kasi na gusto ko negative din yung bawat digit is that pag sinort natin siya in descending order, alam naman natin na ang negative symbol, negative 1, mas malaki sa negative 6. Okay? Kaya kung titignan natin yung sample run, yung negative 2 dito is nandun siya. Yung negative 9 nasa dulo. Okay? Dito naman, yung positive 9 nandito, yung 0, yung 2 nasa dulo. Nandun. Okay? Kasi sa positive, ganun yung descending. Dito sa negative, ganun yung descending. Para hindi na natin kailangang paghiwalayin pa yung, kasi yung ginawa ng ibang mga estudyante, yung chinay ko yung project ninyo, iba yung sorting nila pag negative, iba yung sorting ng positive. Yung gagawin natin ni isang sort algorithm lang tayo. Okay? Kaya gusto ko ma-maintain yung pagiging negative ng mga numbers. Anyways, maayos naman yung pagkahiwa-hiwalay ng mga number. Now, gagawin natin yung sort. Okay? So, gagawa tayo ng bubble sort. Sabi ko sa inyo, hanapin nyo na lang sa net kung paano pagganahin ng bubble sort. Napakadali to. Siguro gawa na lang ako ng separate video or discuss na lang natin after ng quarantine kung paano gamitin yung bubble sort. Pero for the meantime, ilagay ko na lang. J is less than A dot J plus plus okay. If A at index I mas maliit siya sa A at index J, we are going to exchange the values. Long A at long temp, alam naman natin yung swap algorithm, so babalik tayo sa swap. Sabi ko nga, lahat ng pinag-aaralan natin ng first quarter, second quarter, ganyan, and so on, nagsasama-sama yan. Okay, yun yung ginawa ko para yung natutunan nyo ng previous quarter, nagagamit nyo sa current na quarter. Okay, so nandyan na naman yung swap algorithm. First quarter pa natin to na-discuss. Okay. Okay, so J equals J plus 1. Sana walang error. Pero mayroon. Kasi may parenthesis doon. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Medyo masyadong obvious. Random number. Okay, so yan. Sinort niya in descending. So, yun naman yung technique dun eh. If you sort the numbers, the digits in descending, yun na yung highest possible order. Okay. Test run natin ang negative. Masyadong kanina.
So yan ang okay, so negative 1 yun yung pinakamalaki, negative 7 yung alam naman natin na pag negative numbers yung usapan, pag mas malaki yung value mas maliit siya, parang ganun. Paano explain niya, basta ganun. So yun, okay, yun, tanggalin lang natin yung space, tapos konting dekorasyon. Print lang, walang LM, para dumikit yung output natin doon. Okay. So highest possible order niyan is yan. Okay. Pag negative, yan. Okay. So basically solve yung problem natin. Ang problema nga lang, paano natin, kasi bawat isa may kanya-kanyang negative symbol eh. Okay. So paano kaya natin tatanggalin yung negative symbol ng bawat digit? Yun na lang yung challenge. Isang challenge. Okay. So patakbuhin natin ulit yun. So ang technique na gagawin natin dyan, yung technique na ginawa ko dyan is that gagawin ko positive lahat yung mga yan after na sort natin, after na arrange in ascending order. Gagawin natin positive lahat. Tapos pag negative, mag-print lang tayo ng dash before printing each digit. Okay? So ganon. So again, maraming solution paano gawin yan. So ito yung gagawin ko. If backup is less than 0, okay, dito kasi after nung loop na ito, nawala na yung original value ng n, which is our user input, kasi mapapansin nyo, dinivide natin siya ng byte hanggang sa naging 0 siya. Pero meron naman tayong backup ng original value. Okay, so yun yung iti-test natin. If backup is less than 0, okay, ibig sabihin negative siya. Mag-print tayo ng dash. Okay? Tapos declare tayo dito ng isang variable, int n equals 1, positive 1. Ngayon, pag negative yung user input, gawin natin negative yung value ng n. Okay? Tapos dito, print natin a at index times n. Okay? So, kung positive yung positive yung user input, m equals 1. So, minumultiply natin sa 1, hindi nagbabago. Pag negative yung user input, magiging negative 1 yung m. So, negative times negative, magiging positive. Extra natin. Okay? Good. Yon. O, diba? Okay. Yon, so basically working na. Pero may isa pa tayong problema. 12,000, ang highest possible order is yung 120,000, 210,000 yung highest possible order. Walang problema. Pero ang negative 12,000, ang highest possible order, negative 120,000, ang highest possible order niyan is negative 12. Ang problema is naging negative 0012. Okay? So, ang gagawin natin, Linux test. So, negative 12 dapat ang highest possible order. Pero may mga trailing zeros tayo. So, ang gagawin natin, pag 0 yung nauna, wag natin i-print yung 0. Pero pag may nauna ng non-zero value,
ipiprint natin yung 0. Okay? Yun. So, ang gagawin natin, boolean pre equals true. Okay? So, yung pre wala lang kasi akong maisip na variable name. So, if a at index kung equal siya sa 0 and 3, okay, huwag tayong mag-print. Okay, else okay, so parang ganito. So if a at the current index is 0, tapos pre is true, so true, initially true yung pre. So we will not print anything. So wala siyang ipiprint. Okay, so index plus 1, pupunta siya sa next index, which is this one. So equal to 0 siya, true. Pre is equal to true. So wala siyang gagawin. Pupunta ulit siya doon. Okay, and so on. Okay, hanggang sa mabot siya dyan. So is 1 equal to 0, that is false. So pupunta siya ng else, ipiprint niya yan. Okay, so yan, negative 210,000, so negative 12. Okay, 120,000, ang highest possible order is 210,000. Okay, so yun. Ang purpose naman nito is, tignan nyo, is a at index is 2 equals to 0, that is false. So magpo-false yan. Pre equals false. Ibig sabihin yung kung sakali mang may ma-encounter siyang 0, ipiprint niya yun kasi meron naman ng naunang non-zero value. So ibig sabihin significant na yung mga kasunod na 0. Okay? Okay, so yun. Yan lang yung solution. Okay? So basically, marami pang ibang possible solution na pwede nyong gawin. Ito lang kasi yung sa akin, ito yung parang pinakamadaling explain na solution. Pero aside from this, marami pa. Okay? So, yung iba nga sa inyo, gumamit nung advanced features ng Java like gumamit sila ng yung array list at sort or something like that. Okay, pero yung mga yan sana is for OOP yan, that is for ComSci 10, how to use objects, mga built-in objects. Okay, so yun sa atin kasi is program logic formulation. Okay, so yun, yun guys yung solution.